Welcome to LuvLiNes. Yung Japan. Wow, yung Japan ng ano nila. Baba mo na, hindi makita. Put mo. Tanang Ano to? Ang laki. Medal of the Holy Face of Jesus. May thank you pa. Tingnan, may laman pa. Ang ganyan. Tapos, ganda. Ano na? ang mahal yan, 2,000. Research mo. Ganda. Yung mo sa hotel. Pakita mo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.